Be, maduman ako. Masing ka na nakabarabag ka na naman. Anong masain Domingo bagangon yan, oh? Ano man kung Domingo niyan? May bulang bagangon yan. Bulang? Nagkabarabag na pati ko. Tapos baka na naman pamusta. May pamusta ako Pero di yan. ba di ang mong bag ka man pamusta? Nakaukbag ako. Kuhain ang pamusta mo. Uy, sa bulsa, oh. Kuhain ang manok mo. Oh, ang manok yun doon sa bayong may dara akong bag. Kasi kaibahan mo. Sa mga barkada ko man lang. Nagdara akong bag, tamay dara na akong pangudtuan para din ako mag-uli. Di maguli na ano. Mapangani dyan sa taon. Mahali ka na naman. Ano ba isap na? Ama yun mapatang bulang mo. Alas 6 pa lang. Alas 6 pa lang siyempre Di para ba mainot na ako natuturaw naman. kang manok? Para nga ni mainot na ako. Pinataw ka duman. nagtukturaw. Eh, guwa si bago. Si Manok ko nga ni, yaw na doon sa bayong. Nagtukturaw. Iyo. Paano man tulog-tukturang na binuno ko na sa hapon? Iyo ba kasi panira tayo, nasal-asal mo pa nga ni? Pinuno na Sige ano. na, ako na lang muna mahali, masaot ako. Masaod na yung ano. Patuwa na ako.